Okay mga kababayan, good morning. Update po ulit tayo dito sa NLEX, dito sa Magsaysay mga kababayan. Ayan, dito po sa kita po natin, no. Medyo may baha-baha pa mga kababayan. Biglang lumakas po kanina yung ulan. Ay yun nga ay na kita natin dito na ilan nga po yung mga daan dito na lubog sa baha mga kababayan dahil sa sobrang lakas ng ulan. Mas maganda nga ngayon ay umiinit-init nga po. Ayan. Ayan, ito po yung LRT mga kababayan, no? Andun. Buti nga ito umupa na mga kababayan. Ayan, no? Medyo umuupo pa na. Ay maano naman yung drainage dito. Medyo malakas ang agos mga kababayan. Yan. Kaya pupunta po tayo doon mga kababayan para makita rin natin sa malapitan yung ginagawang NLEX. Tara, let's go. Okay mga kababayan, habang tayo papalapit dun sa may ginagawang NLEX, talagang ano pa pala dito, bumabaha pa mga kababayan. Nakita po natin, no? Bahain pala itong lugar dito sa may Magsaysay. Yan, grabe baha, oh. Dito buti nga lang doon yung drainage doon, medyo malakas yung agos niya mga kababayan, kaya medyo humuhupa-hupa na yung ano niya, baha dito. Po natin baha. Tara, lalapitan po natin doon mga kababayan. Okay mga kababayan, dito po tayo sa medyo malapit-lapit na. Ay, nakikita po natin, ayan. Kita po natin doon, ano, medyo baha pa. Ayan, medyo may bakas pa ng mataas na tubig. Ayan, o. Bulbul yung traffic dito. Ayan, hanggang doon. Hanggang dito pa. Dahil sa malakas ng ulan kanina. Ayan, o. Lakas ng baha, ang lakas ng ulan kanina. Diyan naman mga kababayan yung ano natin, medyo bumababa na yung mga harang. Ayan, oh. Naayos na daw po yan dyan, yung poste ng LRT. Saka dito medyo mababa na rin yung pinakaharang niya. Ayan, nakita po natin yan. Medyo bumaba na yung harang niya dahil nga natanggal na yung mga ano niya, yung mga shout out kay Kuya, shout out. Ingat po, ingat. Yan. Yan. Grabe mga kababayan, no? Traffic dito sobra. Tapos yung ano, yung inano na talaga nila, binabaan na yung ano, yung mga harang ng poste. Ayan, no? Medyo okay na. At yung lupa nakikita po natin na hindi na po nakikita yung lupa. Ayan, wala na, kaya tinanggal na nila yung mga bakal na harang.
tapang gumagawa mga kababayan dito. Malamang dahil to sa malakas na ulan ay tigil po yung ano nila, operation nila dito. Napakalakas po kasi yung ulan. Kaya hindi na, baha po to dito kanina. Buti ngayon humupa na. Kaya pupunta tayo dun mga kababayan, malapit-lapit dun. Inano kasi natin to. Buti humupa na mga kababayan yung ano, yung baha. Ayun dun, okay na pala yung mga ano dun, no? Yung poste. Yan, tara, punta tayo dun mga kababayan. Traffic mga kababayan, no? Nakita po natin mga kababayan, no? Medyo wala na yung mga ano, tinanggal na nila yung mga lupa. At saka dun wala na pong lupa, yung poste dun na isa yan. Dito pinutulan na naman yung ano, yung bakal, no? Unti-unti na nauubos yung lupa mga kababayan sa poste ng LRT. Yan. Doon may ano, may green mga kababayan sa may puno yan. May green siya. Grabe talaga traffic dito mga kababayan dahil sa biglaang ulan kanina. Kaya ganito ang inilulot niya. Napakatinding traffic yan. Yung dun, no? Grabe traffic. Traffic mga kabayan dahil sa ang lakas ng ano, lakas ng ulan kanina.
Kaya talaga, lalo lugod ng traffic. Malalim talaga yan dyan ay. Oh, matulog yan lang. Oh, pwede dito oh. Pwede dyan, dito maliki. Ito. Eh, may nagbabantay naman eh. Paano ka? Isip ko na lang sana doon sa overpass. Tubig din lang eh. Yung malas na nila ako, ganun na daw, no? Pero sa tubig naman na doon.